Si Robert uh, Barbers po, no, mga kababayan. Representative Robert Barbers. ito na, sabi. Alam mo pinakamahirap dito o nahihirapan na dito? Walang iba kundi si Bato de la Rosa. Ayan! Mga bossing, kaya talagang, ano na eh. Halos karamihan po, mga kababayan, ng resource person doon sa Quad Committee. Mga bossing, ano? Ay, just ko. Halos ang naka, halos naka-pinpoint po kay Bato de la Rosa. Bato, Bungo, dating Pangulong Duterte. Yan po, yung tatlong main character. Halos po yaan yung itinuturo mga bossing. O eto, di ba, si Espinido, bumaliktad na. oh ano sabi ni Congressman Barbers dito? Kung maninindigan si Colonel Espinido, o hindi na magbabago nung kanyang mga sinabi, at sasabihin niya yung sinabi niya doon sa Quad Committee sa Senado. Yan ha. Dahil alam naman po natin mga bossing na yung kampo ni Bato de la Rosa ay eh, nag-request ng hearing po. Nag-request ng hearing upang sa ganun po mga kababayan ay eh, maiwasan nila yung hearing doon sa Quadcom. Takot. Takot akong pumunta doon sa Quadcom. Com. Hmm? Kaya ang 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 rest back nila ay eh, pagbigyan nyo po kami sa aming hearing. Gusto nila sila yung maging comedic uh, yung comedy chairman. Kaso po hindi pwede. Mapagtatawanan po tayo loob at labas ng bansang Pilipinas. Pero mo saan ka makakita no? Sila yung iniimbestigahan tapos sila yung comedy chairman. Oh. Pagka nagkataon at pinagbigyan ho 'yun, only in the Philippines nga lang naman. 'Di ba? O oh, kung paninindigan ni Espedido lahat yung sinabi niya doon sa Quadcom. Tapos, yun din ang sasabihin niya sa Senado. Ay, nakuyari na. Ganun din po doon sa ibang mga resource person. Kagaya po ni Senadora Leila de Lima, mga bossing. Eh ako naman po, naniniwala ako. Kung ano po yung sinabi niya doon sa Quadcom, ganun na ganun po ang sasabihin niyan sa Senado. Diba? Eh yan, talaga pong mahigpit ang ipinaglalaban niyan. Malalim po ang pinaglalaban niyan. Pitong taon ng kanyang, uh, sa parte ng kanyang buhay ang nawala. Hindi nagamit na maayos. Bakit po? O napagbintangan. After seven years, nalaman, wala palang mga katotohanan yun. O ba? Diba? Kung ano yung mga sinabi niyan sa Quadcom, papunta sa Senado, same-same lang din yan. Espinosa, sabi po ni Ah, uh, sabi po ni Senator Coco Pimentel, mga bossing, ano, ipapatawag din po 'yan. Mas malalim din po yung pinaghuhugutan niyan si Kevin Espinosa. Yung buhay po ng kanyang tatay. Gusto niya magkaroon ng hustisya yung buhay na nawala ng kanyang tatay. Kaya nga po eh, sabi niya, 'di ba? Sabi ni Kevin Espinosa, hindi ako pumunta dito sa Quadcom para sa aking ano, kampanya kaya kung talikuran ang aking pangangampanya o ang aking pagkandidato para sa uh, ah, para sa hustisya ng aking ama. O lahat po 'yan pupunta sa Senado mga bossing. Kaya malamang sa alamang lalo pong madidiin si Bato de la Rosa, no? At isa pa sa iminumong kahi po ng mga ah, congressman natin. Eh wag daw padaluhin yung mga senador na iniimbestigahan. Ako po ha, ah, um, naniniwala po ako doon at agree po ako doon mga bossing. Bakit to? Oh? Eh sila yung iimbestigahan eh. No? Maapektuhan nila yung hearing. O. Oh. Maapektuhan nila yung pagdinig. Lalo na alam niyo naman po, ugali ni Bato de la Rosa. Yung duduruin ka niyan, Oh, yung sisindakin ka. 'Di ba? Kapag nararamdaman niya, naku, may sasabihin tong ano sa akin, laban sa akin ah ang kanya ng sindak. Kagaya na lang po yung ginawa kay Mary Ann Maslog. <laughs> alam nyo po, tuwan-tuwa ako doon mga boss. Bakit? Biruin mo yung kay Mary Ann Maslog. ba? Diba? Walang pinapangalanan. Hindi sinasabi ang kanilang pangalan. Pero si Bato, dahil nga po nginig ang itlog, oh, mas nauna pa siyang magpangalan. Sabi, alam ko sasabihin nyo, alam ko gagawin ninyo. Merong isang uh, nagpapunta sa inyo, from Malacanang, pinapapapuntahin kayo kay Alice Go, papipirmahin, kay, uh, ng ang apidabit. Tapos sasabihin, ang nasa likod ng Pogo, si Bato, si Bungo, at si dating Pangulong Duterte, inunahan niya. Inunahan niya. Mga boss, samantalang hindi naman po pinapangalanan. O, so, di ba? Uh, tuloy natin to. Um, kung maninindigan si Kernel No, Espenido at sasabihin niya yung sinabi niya doon sa Quadcom sa Senado ay mukhang malaking issue yun para kay Senator Bato. Ayan. At dapat meron siyang explanation kung ito'y matatanong at ito'y lalabas, lalabas na kwento doon mismo sa Senate. Eh dapat nga lang ho mga bossing, no? Dapat sagutin niya lahat 'yan. Bagay, sabi naman po ni Senator Bato de la Rosa, sasagutin niya naman daw lahat. At handa siya doon sa mga interpellation. At handa siya na magpagisa, mga bossing. Ang tanong, baka mamaya kapag dumating na, ano, ang lunes. Sa lunes ba, uh, kung di ako nagkakamali, lunes, di ba? Baka mamaya pagdating ng lunes, baka mamaya hindi kayo sumipot. Ang dahilan nyo na lang po eh, naku, masakit ang aming katawan, meron kaming hindi, ah, hindi maayos ang aming karamdaman. Huwag kayong magsabay-sabay ha. Si Bato, si dating Pangulong Duterte, tsaka ikaw, huwag kayong magsabay-sabay. Mahalata. <laughs> Mahalata na hindi nyo kayang ipagtanggol ang inyong sarili. O, no, tuloy. At dapat, meron siyang explanation kung ito ay matatanong at ito'y lalabas na kwento doon mismo sa Senate. Hmm. Lumalabas na parang trumped up charges o di kaya ay pinilit, hmm? o di kaya ay pinabricade yung mga kaso laban sa mga nakasuha ng droga tulad na lang ni Senator Leila de Lima. Kung makikita niyo po mga bossing, yung isang video ni Senator uh, Trillanes na kinakausap si Kerwin Espinosa, sabi niya, uh, tandaan mo to Kerwin, no? Dadating ang panahon, pag naging iba ang administrasyon, pag nagpalit ng administrasyon, iba na ang sasabihin mo. Nagkatotoo, mga bossing. Meron din doon, mga kababayan, doon sa latest interview o sa latest na um, pagdinig no? sa Congress. May sinasabi si Kerwin Espinosa doon na ibinubuko niya na pinag-usap-usap sila nila Ronnie Dayan at siya etc. na binuulang nila yung ganung usapan, no? Para idiin si Senator Leila De Lima. Mali-mali pa nga daw yung ano nila eh. Yung mga dates nila eh. Kaya talagang pinag-usap-usap sila, mga kababayan. So ayan, mga boss, pag parehas po yung mga sinabi nito at nagtugma-tugma po ang sinabi ng mga resource person, mga kababayan, nako, mukhang makati na naman ng ulo ni Bato de la Rosa. mukang hmm? Mukhang manggagalaiti na naman po. Pero imo mo, ang daming kinakaharap, ano? O, so, ICC. O, so, tapos, es, extrajudicial killing. At kung ano-ano pa ho, mga boss. <laughs> Tigilan nyo na si Bato. O, oh, stress na stress na ito yung tao na yan. Malamang, eh, hindi na nakakatulog yung, si uh, Bossing. No, sir. Tigilan ka na hindi tuloy makapangampanya ng maayos. <laughs> Pero ah, uh, eto, ito, masasabi ko. Base sa aking pag-aanalisa, simple lang. Pag ikaw dumalo sa Quadcom, dumalo dyan sa Senado, na mo, na mo ng maayos ang iyong sarili, na talagang ikaw wala kang kinalaman dyan, doon sa mga reward, re uh, reward, reward na yan, ewan ko kung paano nyo ipapaliwanag yan. No? wala kayong kinalaman at walang katotohanan niyang mga reward-reward na yan? Ay nako yung ano mo, yung kandidatura mo, malamang paakyat. O, oh, baka pati ako iboto kita eh. Baka pati yung mga manonood dito, iboto ka eh. Kung may pagtatanggol mo yung sarili mo, di ba? Kung tutugma yung mga sasabihin mo doon sa um, katotohanan. O, yun, yun ang hamon sa, hamon sa iyo ngayon. Pero kapag ka nahuli, nakita, naramdaman na kayo ay nagdadahilan lang, no? na yung mga reward system na sinasabi nyo dati na meron pong reward talaga. Si Bungo, huling-huli sa video, 500,000. Pagbuhay, isang milyon pagpatay. oh dalawang milyon pag, pag nanlaban. Oh. mahihirapan na kayong sabihin na hindi po totoo yan. Ay naku, AI po 'yan, parang kibuloy ah. <laughs> di ba? Kasi yung kay mga bossing may natanong doon eh. O ito pong nagsasalita na po ito. Ano po ba ito? Kayo po ba ito? Pagbabanta niyo po ba ito? Sabi, eh hindi ko po mawari kasi AI na po, usong-uso na po yung AI. So baka sabihin niyo, bunggo, bato. Yung mga interview nyo dati, eh, AI yun, ha? Ay, wag ganon. Mahalata kayo mahahalata kayo ng sambayan ng Pilipino, baka isang sabi nyo lang, pag sinabi nyo, eh ay yan, hindi kami yan. Lagapak ang inyong mga kandidatura. No? Malamang, eh, yan na ang huli nyo na termino bilang senador. Oh. Kaya lusob na. Uulitin ko, Bato, Bunggo, dating Pangulong Duterte, wag na wag kayong magsasabay-sabay magkakasakit sa lunes, okay? Kung lunes man yung hearing dyan sa Senado, halata ng tao yun. Pwedeng isa muna, o. Oh. Pwedeng si Bato muna may sakit, o oh. kaya si Bungo muna, o. Oh. O kaya si dating Pangulong Duterte muna. Sabi mo, oh extension, mahina pa din si dating Pangulong Duterte. Kasi ang napapansin o oh, iniisip ng sambayan ng Pilipino ngayon, hindi kayo a no? Magdadahilan lang kayo. Magaano lang kayo, mag lang kayo. Yung mga yabang ninyo na sinasabi niyo, "Aten dako ako." Oh, handa ako magpa-interpolate. oh. Baka ganyan din, 'di ba? Baka kagaya din 'yan nung dating pangulong Duterte na um, aatend ako sa hearing ng uh, Quadcom. Madami akong sasabihin. Dumating ang araw, sumulat na lang yung attorney. Masama po ang pakiramdam. Kailangan pong magpahinga. O alibay na lang. Pero sa umpisa pa lang nun, alam na natin mga bossing. At nasabi na po natin sa mga vlog natin na hindi dadating yan. No? Hindi dadating yan. Mag-aalibay yan. Pati po yung mga manonood dito. Ganun na din po yung sinabi. mag alibay lang yan si dating Pangulong Duterte. Hindi dadating yan. At yun na nga po ang nangyari. Mga boss. Ah, di ba? Hmm. So paano mga boss, Chief Amo sir? Pag paumanhin nyo po at hindi ako nakapag-shoutout ngayon, no? ah uh, ngayong umaga dyan sa Pilipinas. Ano na dito eh? Ayan, no? Anong oras na? Alas 12.25. Aalis na po ako mga kababayan. Magkita po tayo mamayang gabi ulit sa panibagong live natin sa gabi. Muli po, maraming salamat and God bless po sa ating lahat.